Kapag tumama ang malakas na bagyo at tuloy-tuloy ang buhos ng ulan, may isang lugar dito sa Alaminos City na tila tuluyang napuputol ang ugnayan sa kabiasnan. Isang low-lying area na agad na ikukulong ng baha tuwing sumasama ang panahon. Dito, dalawa lang ang opsyon para makarating ka. Ang sumakay ng bangka o magbaka sakali sa isang makitid, madulas at maputik na daang motor lang ang kayang tumawid. Ito, dulas nito. Kahoy. Mag-isa akong bumiyahe ngayon para personally maranasan at may pakita ang kabilang mukha ng lugar na ito. Kaya ba ng dalawang gulong ang daan patungo sa isa sa pinaka-isolated na sitio ng Alaminos City? Tara, samahan niyo akong tuklasin at alamin ang kwento sa Sitio Lungos. Welcome to Alaminos City. Magandang araw, Pilipinas. Welcome back sa panibagong video. Subukan nating mag-explore dito sa mga low-lying areas. Meron kasing isang barangay dito sa Alaminos City, particularly ang barangay Pangapisan, at meron siyang isang sitio na maraming kabahayan pero sa paligid niya halos sa karagatan. Yun yung pupuntahan natin at samahan niyo ako sa adventure na ito. Medyo maulan-ulan ngayon, kaya sana ay nasa mabuting kalagayan kayong lahat habang kayo ay nanonood sa video na ito. Itatry din natin na mag-explore after nung barangay na pupuntahan natin dito sa likod ng mga kabundukang ito, particularly yung 100 Islands. At gamit ko pala ngayon ang ating Honda Click 125 na matagal ko ng motor ito, mga kaibigan. At itong motor na ito pala, mga kaibigan, ay mas nauna ko pang naging motor ito kaysa doon sa Suzuki Raider J crossover na gamit-gamit natin lagi. Maliwalas ngayon ang takbuhan natin dito dahil nga walang gaanong mga sasakyan. At mapapansin din naman natin dito sa kaliwat kanan nitong ating tinatahak na kalsada ay naglalawak ang mga palayan at napakaluntian nila. Kaiba kapag summer kayong nadaan dito ay talagang brownish dito at wala halos tanim yung mga kapatagang nakikita natin sa magkabilaan. Okay, approaching na tayo sa mismong city. Ito kapag kayo ay pupuntang Mabini, Dasol, Molinaw, pwede rin itong kalsadang yan kasi para siyang diversion. At di na kayo mismo papasok dito sa city proper. Traffic kasi dito, lalo kapag weekends. Ito na mismo ang sentro ng Alaminos City. Ito sa kabandang kanan yung kanilang City Hall, mga kaibigan. At napakalaking simbahan, simbahang Katoliko. And kapag tayo ay pumunta ng 100 Islands, 5 kilometers from this point, dito tayo sa kanan. Ito ang mukha ng Alaminos City. So mula rito mga 5 kilometers lang marating nyo na ang lookup na mamaya pa natin madadaanan yon. Unahin muna natin puntahan yung barangay na
nakakapagbigay ng curiosity sa akin. Kaya walang pasok ngayon mga kaibigan dahil sunod-sunod yung pagkansela ng klase, bunga nitong low pressure area na dala nung bagyong Luis. Kaya 3 araw nang walang pasok mula nung Lunes. Malinis naman ang daanan dito kapag tinatahak nyo itong kalsadahan papuntang Lukap. Alaminos City National High School. Laki ng simbahan dito. So kakaliwa na tayo rito mga kaibigan, papunta ron sa dulong barangay na i-explore natin. At dito rin naman tayo lalabas mamaya. Okay, shout out sa mga taga rito. Ito ay Barangay Magsaysay. Okay, ang laki ng kanilang auditorium. Mabuti at ito, meron silang ginagawa ng drainage, ano? Ganda nung pagkakagawa, oh. Solid. Tapos itong kalsada, ito ang pinakamaganda rito dahil pinataasan na nila at pinaganda na yung kalsada. Kasi kita nyo naman dito sa baba, oh, talagang rough road. Siguro dahil lang sa tambak ito, baka may nauna pang semento nito, binakbak na at tinanggal. Dito sa Barangay Magsaysay. Ayan, oh. Dito okay na rito, oh. Ganito ang mangyayari dun sa naunang dinaanan natin kapag kasimentado na lahat. Medyo mataas na, no? Sa kailangan talaga ng drainage nito. Hindi lang basta sa nagtatapos na may kalsada. Kasi pag walang drainage, mabilis masira ang kalsada, eh. Laging dadaanan ng tubig. Ayos, spaltado rin, ano? The Beatles. Ayos, may mga magandang bahay rin dito, ano? Okay rin ang kalsadahan dito. Maayos yung pagkakasimento. Maraming mga magagandang bahay tayong nadadaanan. Barangay Kayukay, Nuestra Señora del Remedios Chapel. Barangay Kayukay mga kaibigan. Green na green yung mga nakikita nating halaman at saka mga punong kahoy sa magkabilaan. Tingnan nyo, meron ditong rice terraces, oh. Wow, gandang pagmasdan. Green na green, ano? Tapos may school doon, oh. Ito talaga ang makikita natin sa mga loobang bahagi kapag tag-ulan. Green na green ang paligid. Napakalamig sa mata.
Okay, pagka kanan papuntang Tambak Bay. Dito sa kaliwa, Pangapisan. At least dito sementado yung kanilang mga kalsada. Wow, palayan dito. Tapos sa pinaka base, di ko alam kung fish pond yan or bahagi ng ilog. Ayan o, makikita natin dun palayan. Tapos dito fish pond. Ito sa pinaka baba ay ilog. Ayan, ilog na ito. Magandang hapon po. Ilog na nga. Barangay muna pala ito mga kaibigan. Tapos sa kabila, Pangapisan na. Alright. So ito, once again ay Barangay Mona. At doon tayo sa kabila, sa Barangay Pangapisan. Tatawirin lang natin tong tulay na ito. Siguro may butas na itong bahaging ito kasi meron yung bakal na yun, no? Luma na rin, no? Ito na yung kanilang welcome sign ng Barangay Pangapisan, Alaminos City. Dulo ito sa parteng ito. Pag nakikita natin sa taas tong mga palayan, ang ganda nilang pagmasdan. Yan, no? Ang lalawak ng mga sakahan din pala rito. So hindi lahat ng mga nakikita natin dito na kapatagan ay sakahan. Yung ilan ay mga fish pond. Yung ilan din namang parte dun sa dulong bahagi ay gawaan ng asin. Kaya dun sa nadaanan nating tulay, doon daw ang bagsakan ng mga asin at doon inaangkat ng mga malalaking truck. Eto na. Ito sayang, oh, bakante yung lote. Ayan. Barangay Pangapisan, Barangay Hall. Ayan, ang laki din ng kanilang barangay hall dito. So na-scout ko kanina sa drone, kaya medyo alam natin yung dadaanan dito sa part na ito. Hagdan-hagdang pala yan. Ayan, Sitio Bukig. Ayun yung pupuntahan natin. Parang Sitio Bukig yata ang pagkaalala ko dun. So dito tayo, kaliwa, papuntang Sitio Bukig.
May dalang pamalo si nanay. Ay, ito, mataas na bahagi pala ito. Tanaw natin yung sa unahan. Tingnan nyo, mga naabandon ng mga building. Kasi nga daw, dati itong pagawaan ng asin. Ayan oh, daming mga pagawaan ng asin pala rito. Tingnan lang natin itong pinakadulo. Ito, mga building oh. Mga lumang building. Nasabi ng ilang mga taga rito, pagawaan daw dati ng asin. Ading, nakakalagpas ba ang motor hanggang doon sa Sitio Bukig? Sitio Bukid. Sa kabila po Doon po yun. yun. Ay, sa kabila ba yun? Anong pangalan ng sitio nung nandun, yung dulo? Lungos po. Ay, Lungos. Kaya ng motor hanggang doon? Opo, kaya po lang po sa Hindi po kaya po hanggang doon. Ay, sige. Kaya po. Salamat. Sitio Lungos pala yun mga kaibigan, hindi Sitio Bukig. Ang dami naliligo rito. Palibhasay walang pasok. Padaan. Sana hindi tayo abutan ng ulan dito. Wala pa naman ako na-spot ang waiting shed. Sitio Lungos. Ah, ito merong yan, merong anong tawag na yan? Ito, farm to market road din pala. Okay. Ganda, simentado ano. Ito ang kasalukuyang sitwasyon dito sa dulong bahagi ng Barangay Pangapisan, ang Sitio Lungos. Lalaki ng mga bangka rito. Ah, ito, pwede tayong sumilong dito mamaya kapag inabot tayo ng ulan. Ganda rito. Pwede tayong magmotor. Solid. Ganda ng paligid mga kaibigan. Ayan oh. Taniman ng bakaw. Bakawan. Grabe yung mga hinabando ng mga building no. Layo na nitong narating natin. Naka-curious ako nito kasi mayroon silang school, tapos maraming mga bahay. Ah, tuloy-tuloy pa rin ang paggawa nila ng asin. Asinan pa rin yung ilang parte. Kaya single hanggang doon, sir? Kaya single hanggang doon po? Thank you. Nakakatakot dito sa kanan. Slope. Okay, hanggang dito lang ang tricycle. Tapos hanggang dun sa dulo pwede na ang single, kaso umuulan na. Wala tayong masilungan. Grabe, layo pa oh. Subukan ko lang dumiretso. Ay, dulas.
Ading, maraming mga kabahayan pa dyan sa dulo. Marami po. Marami pa. Tapos may school din. Opo. Kaya hanggang doon ang motor? Itong ganitong motor? Pero maputik po. Maputik lang. Sige, sige. Thank you. Mas lalo akong naging curious. Diretso natin. Maputik nga lang talaga. Ito malamang pagawaan to ng asin. Malayo pa mga kaibigan. Maputik na. Hindi. Para may vlog mo yan. Putik. Paano pagka ganyang tag-ulan, ganito talagang Wala, iniiwan namin yung mga kon namin dyan. Napasubo lang kakon. pero kapag ka yung may bagyo talaga, hindi naman binabaha po dyan, hindi naman umapaw. Umaapaw po. Lalo na dun sa may tabi ng kwan, school po. Lalo na pag high tide ng tubig yon. Sige, sige, puntahan ko nga. Pag tag-ulan lang naman, pero pag kwan, hindi naman po. Pag summer, kayang-kaya naman. Single lang po talaga, no? Hindi rin kaya ng tricycle. Tingil lang. Hindi pa kasi sabi nila gagawin nila to, hindi pa naman. 2016 pa to na plano nila hanggang ngayon. Pero yung malawak na kalsada doon, dati na talaga yon. So, private to, private. I see. Medyo matagal na gawin. Okay, okay. Alright mga kaibigan, tuloy natin kahit na ganito. Kasi no nakita ko sa drone, may ano eh, may umahatak sa akin na puntahan ko nga. Kasi kakaiba yung barangay na ito dito sa Pangasinan. Ngayon lang tayo nakakita ulit ng ganitong barangay na isolated. Tapos ganito pa yung daan. Nandito na ako. Diretso ko na. Napasubo yung click natin. May halong alat pa yung mga tubig-tubig rito. Bali, ugasan na lang natin to. Yeah. Ito, ang dulas nito. Kahoy. Tibay nitong bridge nila, no? Buti na lang nakabota ako. Ang daming bahay eh. Ay. Eto na. Sitio Longos. Ayan o. Diretso tayo sa school. Papakita ko sa inyo kung ano ang sitwasyon ng mga taga rito. Ito lang talaga, iniinda nila rito yung dulas ng kalsada, maputik, lalo pag ganitong tag-ulan. Pero pag summer, okay naman daw. Yan nga lang, single lang talagang pwede rito. Ang galing din nila, no? Yung paghakot nila ng simento, bakal, kahoy, yero, para mabuo yung mga bahay nila dito. Nakita mo yung sakripisyo. Nakapon po. Lulusog ng alugbati, oh. Ayan, may mga motor dito. Marami. Mga single. Oh, bro. Ayay. Lalim pala dito. Pero mabuti na lang may kuryente sila.
Ay, lalim. Yeah. Wrong grammar. Yeah. Ito. Tingnan ko kung gaano kalalim. Kaya. Nahapon po. Dito tayo. Mukhang yeah! Ay! Ay! I was lost or I was found. Nothing ever in between. Shedding tears or extremely happy. Got no one to stick around. Once my heart was in pieces, I told myself that was what I needed. The more I felt drowning in doubt, needed to see a way out somehow. Give me a reason, give me a change, give me something to love, at least something I can make sense of. Give me freedom, give me faith to ease my heavy heart, just some energy to feed up and then get rid of. I wanna love, still yearn for heartbreaks, like the feeling of misery I created. Kaya nga nagpasubo yung motor ko eh. Ganun talaga pag maulan dito. Pag summer, okay naman. Okay naman pag summer. Mga ilang pamilyang nakatira dito? Ayun ang dito. Marami na kasi ano dito eh. Nagkaasawa ng ano. Si Sir ay taga rito talaga sa Sitio Lungos ng Pangapisan, Alaminos City. At OFW nga siya. Follow nyo rin yung kanyang page. Pwede ka. Di ba may mga tindahan tayong nakikita dyan? Hmm. Mas mahal yung presyo o ganun lang din? May konting patong. May mahal din. Kasi sa ano, iba pang pa yung iba eh. Pag ano, hindi naman pwedeng ano dito. Makadami yung mga followers. Oo. Single lang talaga. Talaga. Eh syempre pagka ikarga sa single yung mga goods, limitado lang. So binabangka talaga. Pinabang ka. Mabuti at merong school dito, ano? Oh, dati walang school dyan. Dati wala yan. Nung kapanahonan nyo, saan kayo nag-aral? Doon pa. Talaga. Malayo mga kaibigan mula doon sa pinakasentro nitong barangay Pangapisan. Kasi nga ito pinakadulo. Saka mahirap ang daan dito. Buti nga man na ano na simentado na yung bandaroon. Dati hindi pa. Doon pa sa bandaroon. Kaya talagang pahirapan. Eh siguro pagdating ng panahon kung din yung namin dito kalsada. Pagka yung ano talaga, yung malakasang bagyo na, hindi naman dito inaabot o binabaha. Malakas din ang ano dito. Yung ayaw binabaha din yung high tide. High tide. Pero Inaabot yan ang ano dito. Tubig dagat. Pero hindi gano'ng mataas. pero hindi naman umaabot sa point na yung mga taga rito lahat mag-evacuate sa ibang lugar. Nag-evacuate din sila. Ay, evacuate din. Dito sa Alaminos. Oo. Sa pinaka sentro ng ano. Kasi Bayan. magiging
isolated dito, ano? Puro tubig na yung paligid. Yung iba, naiiwan dito kasi yung ibang gamit nila, Oo. siyempre, nasasayang din kung Walang magbabantay, ano? Yung mga nakikita natin dyan, mga fish pond yan. Kapag Asinan. pag taga raw to, asinan to. Ah, okay. Yan, nagpapabrika ng asin yan. Wala doon. Lahat ito, basta pag summer. O, pag summer, pag tagulan naman, pinupunusan ng bangos. Bangos. Nagtuturo dyan. Taga dito lang din. Ay, taga doon, taga labas. Tumasabak sila sa maputik. Kaya yung dinaanan ko kanina, mga kaibigan, ganun yung dadaanan ng mga teachers kapag pupunta rito. Grabe rin yung sakripisyo nila, no? Kumpleto ito, sir, mula grade 1 hanggang grade 6. Pagka high school na, pupunta na sila doon. Doon sa may barangay Pangapisan. So yun na, mga kaibigan, iiwan na natin itong Sitio Lungos ng Pangapisan, Alaminos City. At nakita natin yung kanilang kalagayan dito, according doon kay Sir Freddy na nakakipagkwentuhan sa atin. So, sir, sige sir. Sige po. Ayan, oh, tingnan nyo naman tong dadaanan natin. Talagang kailangan gagalingan mo rito eh. Yeah, lalim eh. Solid ng mga dinadanas din ng mga teachers na pupunta rito, no? Yung mga nagtuturo dito sa elementary school dito sa Sitio Lungos. Grabe din. Tapos yan, oh, tingnan nyo, kinakalawang yung mga motor nila kasi yung tubig dito, yeah, mali pa. Yung tubig dito, mga kaibigan, eh, may halong dagat. Grabe yan, lalim pala nun. Ano, okay ka lang? Isa pa sa challenge nila rito, yung tubig tabang na kakailanganin nila, panluto, panligo, panghugas. Grabe yung mga pagsubok din nila, no? Kaya maganda kapag may kalsada na ito na kaya ang 4 wheels. Malaking katulungan yun sa kanila. So according kay Sir Freddy kanina, itong mga nakikita nating fish pond ngayon, kapag summer daw, puro asinan ito. Pero pag ganitong tag-ulan, kinakargahan daw nila ng mga bangus. Papansin natin dito, may mga hindi lang 1, 2 galon ang meron sila. Kasi gagamitin talaga nila yan pag iimbakan ng mga tubig tabang. At meron pa daw maraming mga mag-aaral mula doon sa sitio na yon, pumupunta rito. So yung iba nagbabangka, yung iba naglalakad na lang daw. Kaya saludo talaga ako sa mga taga rito ng Sitio Lungos. Shoutout po sa inyong lahat. At sana ay magkaroon na kayo ng kalsada sa lalong madaling panahon, para kahit papano mabilis na may abot ang tulong na kakailanganin. At yung mga pupunta rito, pagdala ng mga goods, pagdala ng mga services, ay mas madali na lang. Hindi na ganun katindi yung challenges na haharapin. At muli tayo makikibaka sa dinaanan natin kanina. Sa bagay, mas madali na ito kaysa dun sa looban mismo. Talagang nahirapan tayo dun. Ayan yung mga ginagawa na, naglalakad sila galing palengke. Apple, mabasakpay. Halo daw ang salita rito. Merong Pangasinan, meron din namang Ilocano. Hanggang sa susunod na episode ng aking video sa pag-iikot natin dito sa Alaminos City, samahan nyo pa rin ako at sama-sama tayong makita ang ganda ng mga lugar, particularly dito sa
Alaminos City. Bye bye for now and see you on my next video.